Yun, no? Kamusta mga port? For today's video ay lulutuin natin ang isa sa paborito kong dish. At ito ay ang adobong baboy sa Sprite. Napakasimple lang ng dish na to, pero talaga namang napakasarap. Kaya ano pa nga ba? Magsimula na tayo! Yun, no? Ricky Cruz here. At welcome to my channel. At ito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Siyempre, kailangan natin ng baboy. Ang gamit ko rito ay yung pork belly na pinahiwa ko lang as cube. Gamit tayo ng bawang, sibuyas, patatas, asin, paminta, dahon ng laurel, Sprite, toyo, at suka. So, unang step na gagawin natin ay papakuluan natin itong baboy natin. So, ang dahilan kaya pinapakuluan ko itong baboy natin is dahil dito sa area ko, itong baboy is imported dito. Hindi ko malaman kung meron ba siyang preservatives or something like that na lumalasa sa luto natin. Kaya, pinapakuluan ko itong mga baboy dahil para mawala yung lasa na yun. Yan, yung mga lumulutang na bumubula na yan, yan yung tatanggalin natin yan. Lagyan na natin siya ng whole peppercorn para medyo magkalasa-lasa na rin siya. Lagyan natin ng asin. Sayaan lang natin siyang kumulo. Kaya makalipas sa mga 5 hanggang 10 minuto ay pwede na natin itong patayan. Magpainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. And then, pirito muna natin itong ating mga patatas. Tapos, gigisa na natin yung bawang at sibuyas. Tingnan natin yung bawang. Pag medyo nagbago na yung kulay niya, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Yan, pwede natin ilagay yung sibuyas niyan. Yan, lagyan na natin itong baboy. Lagyan natin siya ng toyo. Nakalimutan kong banggitin kanina, maglalagay nga pala tayo ng oyster sauce. Haluin lang ulit natin. Gisa-gisahin lang natin siya. Doon nalagay na natin tong Sprite. Papakuluan natin siya ngayon sa Sprite hanggang sa lumambot siya. Lagyan natin itong bay leaves. Stop na natin siya. Yan, after ng 20 minutes. Lagyan na natin itong patatas na pinirito natin. Lagyan lang natin siya. Tapos hahanguin muna natin yung niluluto natin. Tapos dito sa may pinaglutuan natin, lagyan lang tayo ng konting mantika. Tapos balik natin itong baboy at saka yung patatas. Pipirituin natin siya ngayon. Pirituin na natin siya. Iniiwalay lang natin yung sabaw at saka itong laman. Itong pagpipirito sa baboy na to is ito yung nagpapasarap lalo sa kanya dahil yung katas niya is talagang sumisiksik na sa may baboy niya. Haluhaluin lang natin siya para hindi masunog. Napapansin nyo habang ginigisa nyo siya ng ganito, yung mantika ng baboy is lumalabas. Habang natutuyo yung existing na sabaw niya, malabas yung mantika ng baboy. Tapos unti-unti lalagyan natin siya nung sabaw natin. Pinulit natin sa baw. Ayan, balikan natin lahat ng sabaw. At this point, lalagyan na natin siya ng suka. Takpan muna natin siya. So yan, kumukulo na siya. Parehong ulit natin. So at this point, nasa sa inyo na kung kailan nyo siya gustong patayin na yung kalan. So, okay na yon. Pero habang pinipirito nyo to, habang ginigisa nyo to, natutuyo yung sabaw niya. At lalo namang ini-extract nung baboy yung katas niya. Kaya talaga namang napasarap nito. So habang natutuyo siya, lalo siyang sumasarap. So at this point, pwede na natin siyang ilagay sa isang serving plate. At ganun nga lang kasimple lutuin ang dish na to. So paano pa nga ba? Kumain na tayo! Yo! Thank you guys for watching. If you like this video, please click the thumbs up, leave a comment, and for more videos, please click the subscribe button, and see you again sa susunod nating video.